Tiniyak po ng Citicorp Renewable Energy Corporation na mapapakinabangan pa rin po ng mga interesadong magsasaka ang nasa 30 hanggang 40% ng kabuang 85 na ektaryang sakahan po na pagtatayuan ng solar power plant sa kahabaan po ng Balingao, Santa Barbara. Sa regular na sesyon po ng Sangguniang Panlalawigan, ipinaliwanag po ng Corporate Affairs at Legal Team ng kumpanya na agro-solar approach ang kanilang gagamitin. Ibig sabihin, maaaring makapagtanim pa rin ang mga magsasaka ng high-value crops sa ilalim po at pagitan at loob ng perimeters po ng pasilidad. Bukod po dito, diretsong mapapakinabangan ng mga pananim ang patubig na ginagamit sa paglilinis ng mga solar panels. Ayon sa Citicorp, nagsagawa na rin sila ng konsultasyon sa mga kooperatiba ng mga interesadong lumahok sa agro-solar approach at kasalukuyan ding isinasagawa ang soil analysis upang matukoy kung anong klase ng pananim ang angkop sa lupa ng lugar. Samantala, ilang mambabatas ang nagpaalala naman na mahalaga ang pagtitiyak ng kabuhayan ng mga magsasaka kasabay ng mabuting epekto ng solar power sa ekonomiya ng lalawigan. IFM News. IFM News. IFM News.